I'm here in Sydney, guys, and look at the view in the Opera House. Happy birthday! Shall we begin? Let's begin now. Train station. We're in, ano to? St. James. Yung tram, no? From Yeah, wait kami sa train. Ang ganda. Say hi! Ang ganda. Saan si Rock? Marami na dyan nahulog ba? Ah, saan dyan? Ha? Bakit? Kasi tago po ko na yung ano mo. The next train to arrive on the platform So, are Lidcombe, Auburn, Clyde, Granville, Harris Park, Parramatta, Westmead, Seven Hills, Blacktown, and Beshie. ayan na po yung train nila dito sa Sydney, mga Beshie. Ayan. So excited itong isa. Uy, grabe ang ganda nito. Double pala. Again din. Sa Brisbane, isa lang. Dalawa dito. Dami ng pack na yun. So, papasok na po tayo dito. Nakikita niyo yan. Dalawa. Sige, kaya Auburn, Clyde, Granville, Harris Ayan na po tayo. Doon na kami, guys. Anong tawag dito lang sa harbor na to? Anong tawag dito? Harbor na to. What is this? Harbor. Harbor Bridge. Circular key. Bagan pa. Hindi ko pala. Excited. Oh. Yeah. Ayan, guys. Ang ganda dito sa Sydney. Look at that. Oh, excited na yung isa doon. Yung pogi ko ng pamangkin. Oh. Tapos yan. Yan si Beshie. May nag-video. Ganda na. Oh my God. Anong meron dito, guys? This is it. Kikita nyo ba? Nakikita ko, guys? Opera House. Maganda dito yung hapon-hapon. O, dyan kayo. Ay, oo. Dalawa para tumbay. Sige. Dali doon tayo. Yan. Sige, Besh. Dito na kami sa loob ng Opera House. Kaya pala siya opera. Kasi opera. Ano daw? Kasi may mga gallery. So, ngayon, aakyat tayo. Ay, ang haba pala nito. Ang laki. Pero doon tayo, aakyat tayo sa labas. Kasi maganda ang picture doon eh. At saka, Besh, ang ganda mo dito. Dadala ko ng light tea. Thank you, Beshie. Yung damit ko pala galing sa Pinas. Sponsored ni Beshie. Thank you so much. Kung gusto niyo mag-order. Happy sa ako din. Pagod. Baka matagalan tayo, Besh. Baka. Boomerang, Beshie. Happy birthday! Opera House, Sydney! ng ano mo, camera. O, Beshie. Nang Opera. So, okay, dalaan mo kailang minutes na baka mag-sala. Ayan na po. Here. Ang ganda talaga dito. Oh, yan na po. Ang ganda ng view. Yan natin baka may short. Dito! Yeah, come on. Ayun na yung nasulatan din sana yun. Ang ganda dito, guys. Tapos dito, kasama pa. It's very nice. Oh my God.
Ano tayo? Bloopers. Oh, dito, Besh. Pero mas maganda mag-boomerang dito. Ay, oo. Guys, at tapos na tayo na pictorials dito. Ay, yung buhok ko. Sorry. Yeah. And all done. All done. The pictorials is done. And yeah. Meron tayong bagong pang upload sa Facebook at saka sa Instagram and all of that. And yay. Such a great experience. My kuya. Yeah. Yeah. And babalik tayo doon pala. Ay, hello, dito pala maganda na view dahil. Saan? Selfie. Maganda ba? Yan. Tapos, yan guys. Ituturo ko pa kayo mamaya kung meron. Babalik kami at makikita na si Ate Andy ng maganda kong pinsan. And, yeah. Thanks for watching my vlog.